aking palasyo.
hari ang nilipit na dito, Mina at Isenso, na kanilang pinangalan sa isang sanggol na ipinangalan ni Maria. Ang sanggol na ito ay walang iba, kundi ang anak ng Diyos, ang hari ng mga hari. Siya ay naiiba sa lahat, sapagkat siya ay isinilang sa isang simpleng samsara, kasama lamang ang mga hari at walang pagtawad o katulong sa kanya. Nahulog ang nagkihan sa harapan ng Panginoon, at dito, napagkantong ng Diyos ang pinakamahalagang katangian ng isang mabuting hari